Hello. Kalau harap bumbong sa araw. Pero katatag hindi mo to. Ang to may karon og silaw ba to? Ah, Sino? tiga nagbit. Atay nakalintag ng tubig. Ha? Piste. Tira. Cool kids. Tiga nih kamera ay. Suro yun, nakikipantag. Tiga no nih. Beo, tara o Beo. Ay, ayaw, oy. Ay, iya ko na hoy. Ikuan. Asan mo ko tuway? Ilaw bato mo daw. Asa na ba ito mo? Makaligo po mo, baka mag-excite ba ako mo. Eng. Ayaw ko. Hello guys, here we go. OTW to the Silaw Bato. Ado na mo tong ilang ginatawag na kanon. Anong liguanan nila ba? Uksuk batang. Di ba guys? Oh, Nga to meron, ugsok batang. eng. Nga to may. Mali mga kauban mga ligo kanto. Adventure ba? Kita kayo Dave. dyan. Unsa ka? Sama na. Ano Oy. yung mga mga to sa Saudi Arabia? Saudi Arabia sa mga ano? Ay, di, oy. Astang inita, laju ama mong bihay on. Kadyo palagi. Laju pa kayo. Pwede po. Na, laju ama mong baktasonon. Sibilo, di ko naman. Ha? Malig sa tagbahit. Ang ayos sa din sa una kay kuan mo rin upload ba? Karon simentado no no. Mintado na. Develop na. Kaso ka yan. Yo magabot sila ba to? Ko to barong ug Bernal. Oh, di pa daw naman na. Oh, ro pala. Patros na na ikon. Masin mga pila ka to ibabalik na to yan na train mo agi ba? Di na maghago mga tao. Andaga na mutug bakar ri sa una no karmo naman. Tangat to, nabidyohan na ka to. Oh, tumbakahan nga to. Nang layo at mga mga bag. Please like the YouTube channel DJ Mibolos. Like and share and subscribe the YouTube channel. So kita nyo to guys, ito yung Dave Flower Shop. Ay kita lang to ito sa Kopian. Yan ang may-ari oh. Here we go. Nari sa kampo karon. Kapit kami sa Silaw Bato. Yan lang ang dire, sumunta kami ba? Tignan nyo guys, maraming puno. Kung gusto mo mga ligo diri sa Silaw Bato, anher mo sa Kopian, Leyte. Ah. So dito na kami ngayon guys sa ano? Kabernal. Sitio Tabernal. So dito na yung lugar nila. Dati wala tong ano, walang kalsada, ngayon level up na sila, meron na silang kalsada. Pupuntahan namin ay doon sa ano, Silaw Bato. Malayo-layo pa. Let's go. Ah, wala diri ah. Mayat na lang bak. Idol. Dala man idol oh. Oy biko na. Dire ra siguro. Pat ka bo. Ayo. Ay, hindi na lang ya. Sabto yung salaman. Ay, gagmay. Ang sakadak ka. Ay, 36. Kaya naman. Maling ako? Bawal na ba ito? Hindi ba ba?
Oh, na. Layo pa mo lagi sa lobat to, no? Lado ko na. Ah, ano asa da? Balik na. Ya, kaya pa. Kaya pa kada. Kaya pa oy. Layo pa na dulo. Dol na dia. Apit sa dia, amin ba? Para taguan. Snack. Padayon gyapon mi guys, bisag ulan-uwan na. Bagyo. Uy, kung saan bagyo ng sa Manila. Ronald, may idot na to. Kaya ko rin. Dave, no na. Bagjong babe ganto. Usog. Dari arah. Oh. So yan guys, malapit na kami sa ano, Silaw Bato. Yan na yung daan. Mga ilang ano na lang, ilang kilometro ba? 10 kilometro. So yun. Anong tawag to? Strawberry? Sa Bisaya bakit? Pagkita ba rin, biming kaon? O, kamo diha. Lamay ako. Iso ba? Iso nga. Imo. Oh. Naghaman na po. Da guys. Jagmal. Dara. Guys, na namin sa Silaw Bato. Here we go. Boys. Okay. Ana? Nata sa Ogsok Batang. Okay, Oh. Sige. Kamu na. Okay, mo go. Yo. Ikaw may bida ron. Sa adlaw si Maing, cameraman. Kami ramaraw sa maing. Nakanhi na ba ka pa? Nakanhi may gano. Kinukuran, buksik. Naka na mautan. Mura magwaga po na unsa diri. Ito arang adungon no babaw. So yun guys, dito na kami sa Silaw Bato. Ayun, mga kasama ko. Si Edward, si Maing, si Dave. Doon sa taas, yun yung ano, Sitio Hunog. Baba na kami ngayon. Malapit na kami. So yun guys, dito na kami sa ano, Silaw Bato. Malapit na kami sa tubig. Smile, Liv. Ano ba? Liv, budre ba? So dito na area yung puntahan namin. Paliko pa kami. So may video namin dun sa baba, sa may tubig. Maligo kami kasama yung ano, swimmer namin galing sa ano to. Canada, made in China. Olympics. Oh, nanawid dire. There we go. Amo tog na pa batong batang ra. Tunay ang bakanan ba? Wow, dapat ba ito sa irahe? Kita mi guys. Nabag-o man gud kay nay bagyo ba. Kuan sa bagyo ang nindutan na diri sa una. Pero karon nindot panggapon pero nausab na kay tungod sa bagyo ba. Bagyong udit. Oh. Bawal mo na diragon. Mo sa ta? Ana. Higo karon. So yun guys, dito na kami sa tubig. Ayun sila nauna. Diyan sana i-try namin, oh. Pero sabi nila hindi daw yan. Doon daw. So try namin doon. Yun daw, sabi nila. Check natin doon guys. So gaya na nakita nyo,
Marami pa rin slide dito. Ha? Yan na ba yan? Mo nagliguanan. Apa ikot ba inana? So dito, pwede rin dito. Pwede kang lumangoy dyan. Yun na sila, natawid na. Ha? Mura na usog na. So ito na yun guys. Yun na area. Maganda rin oh. Malalim. Dito, maganda rin dito. Maganda lang o yan. So ito yung view niya. So hanap kami ng liguan. Ha? Pwede na na. Ano ko, namdaw pre. Tira, mga bakanan daw na. Ito atoon. Mabaw na rin daw. Katong usa. So, Asa ta sa babaw sa ta? nabi mga tumabaw. Di, diha ta. Ito na ang view ba? So, tara. So ito yung cameraman. Oh, Dib. Tara. Ano taging ngari? Ito. Sige, saka to dire. Testingan. Tingan. Pagulain, pero matula. Adventure time! Woo! Trip vlog! Trip vlog! Diri ato sa una guys, ang bakanan guys. Mabaw na lang. Mabawa naman. Hindi na na mausog po. Hindi, mga sabi mong baha ng balik. Mabandas naman ng mga bato. O, mabandas ng mga baha. Lagay ito. Baha. Ayos na. Ang view na. Mga unta ta. Mga ligo ta. Mga unta ta. Pwede po. Dili na ta. Pasok ang pwesto. Siyempre, di dyan bawa ang kanon og sudan. Now. Oh. Snack namin. At kutsara, di bugasin naman din. Kainan na. So yun guys, dito na kami sa Bugsok. Bugsok Batang. Usok batang. So yun yung view doon sa taas oh. Ayun, mahina yung tubig. Tapos yung liguan. Na ng baha, kaya parang hindi na siya malalim masyado. Dito sa baba, ganyan. Papunta doon. Dito kami sa taas, kakain muna kami. Okay na? Ay mo viral lum, kita ko buat lah. Una na gibuti ko, tigil mo ito buhat na, tigil mo sabot lah. Wala klaro ka itong nakakauban. Pauban na yun, wamboy kayo pa. Sigihan naman ko nag-ibig video. Ibayra naman ang ka dyan. May lang inong da. So, videohan na si Dave. Naligo siya doon. Hindi na.
Manlawom din. Murag law. Ay! Ang dili kay. So yun. Si Dave na, si Dave. Sige na. Hindi ka na. Lawom na, oy. Ha? Magaling kang kupal ka. Lekat na, Pikas. Ya, pagkara. Mo ni lawom. Nga si Pikas, tanaw na ko to. O yun, check ko yung kabila, doon. Tingnan natin. Ha? Asa ko yung sila ka to, kaniyat? O, mauban mo. So ito yun. Check natin yung nandun. Kabila. So maganda yung mga bato dito. Mga bato. Akyat ulit tayo dito, mga bato. Ito yung daan natin. So maganda rin dito. Ano, medyo malalim. Doon sa taas. Andun sila sa kabila. Ayun, oh. Doon sa ano, kabilang bato. So, let's go. Maganda yung formation ng mga bato dito, guys, oh. Ayan, oh. Yung mga bato. Maganda yung pagkaano niya. Murag inahanap pod. Pikas. Lago lang, oy, pwede para inong laom ba? O testingan to yung to. Wabaw. Ah. Dire oh. Dire Pikas. Hindi ha. Musisit na ka ba? Ay sa mo nagsikilas. Ha? Ya. Kato. Testing ito. Asa usa ka kog balik.
May kahoy. Laom, laom. May kahoy. Sakit? Apa na pod? Pwede na na. Ha? Kato, testing eh. Dito lang ako, di ako marunong maglangoy. Video lang ako, di ako marunong maglangoy. Ha? Testingin ito babaw din. Ha? Testingan ano baw? Babaw karawat ako. Ha? Hindi, mura green nga to. Testingan to. Paano na to? Lindot paano? Dati malalim to dito kaso ngayon yung nagbaha siya na may buhangin wala na. Hindi na malalim. Yan o, yung mga buhangin pagbaha. Ha? Green mo lagi. Testing eh. Murag lam na. Kana. Testing eh, Dave. Ano na green? Tugkara ba? Tugkara. Ya, lawan pa ito-ito ba? Atong unahan. Bidyohin na sila. Yo, matar pun may go boss. Manawan with dire. Managudot. Duha ka mag-video mahi mga to, tulog. Oo, dagan. Tulog na ni.
Laira no, masakit-sakit sa kuan ah. Yan. Mura matay na namin. Hello guys. Surya, shout out sa mga mama no, isa ka ba? Mga mama ba, shout out. Ha? Patay di ka tamatawaan ra ah. Oh. Lagi. Natural nga balik din man na to. Mura lagi gusto. Basta gitoyo putog labay ka to. Basta gitoyo ko ah. Dito sa glabay, makita ang ito kay Pinas Babaw. Bisa to. Mga guro mo man to. Murag mo lagiti no. Ikat do. Ay. Ay. Video. Ayay, kayo nyo tubig na. May bayad. Bignawan ba? Dos. Dos bayad na lang. Balisin ko na yung bayad. Eh mo kita kaginom. Balides. Bignawa man. Oh. Bali piso na. Ha? Ito rin. Rubasin di ilaw. Hindi, dili pikas. Dili. Namay tulay sa ano? Nay tulay. Yo. Wa naman. Mawam tubig. So, pag tubig init. Pag init na palot na naginom rin mo. Mura mo motela mo ilang buwan. Paano si Matira? Oh. Ito. Siya, kameraman lagi. Okay, manguli na me. Ayo, lagi ba kulbaan mo ako. Batagi buno. Naining sa nga kay patay hilak ba. Kau no? Pag ginagamay dito. Muna mo. Alas 12:08. Hindi ako matulog.